Hi guys, welcome back to my channel. Today, i-unbox ko yung chair ko. Yan. Office chair lang yan kasi kapag gaming chair, medyo naiinitan ako dun sa dun sa material kasi karamihan sa kanila is leather seat. Makukumpleto na natin yung gaming setup natin. Although, mga luma pa yung nasa left and right monitor ko. Kasi ang pangarap ko dyan is yung at least 32 or 34 inches na ultra-wide. Yung nasa gitna, yan yung gaming monitor ko. Yan yung gagawin nating portrait pag nakakuha na tayo ng bagong monitor na ultra-wide. So, yan naman yung system natin. I'll make a separate video for that para ma-discuss ko sa inyo yung mga parts na yan. Okay, so ano pong hinihintay natin? Join me as we unbox our gaming chair. Yan, open na natin. Lumiko. So, yan yung box niya. Medyo malaki, medyo mabigat. Kaya nagpatulong ako sa tatay ko para maiakyat to sa kwarto. Kasi medyo masikip yung daanan papunta dito dahil dun sa hagdan namin na parang spiral. Pasensya na kasi isang kamay lang yung gamit ko. Yan. Yung other hand natin, hawak natin ay cellphone. Pasensya na sa kwarto, medyo magulo pa kasi excited na akong mag-unbox. Ang sabi ko dun sa seller, kasi syempre may mga review tayo na broken item, mga ganyan. Sabi ko na paki-check na lang po mabuti kasi i-vlog natin. So kung ikaw yung seller, syempre pag narinig mo pa lang na i-vlog yung item mo, syempre magpapadala ka na ng maayos, di ba? Kesa masira pa yung business mo. Okay, we got this part. I don't know what this is yet. Okay, ito yung lever sa ilalim ng upuan. So, pang recline and pang lift. Ayos! Nakaka-excite naman. Ito yung sandalan. Ayan. Ang ganda. Napipicture out niya na ba kung ano itsura niya? Ang tagal ko itong pinag-isipan. Siguro mga 1 week kasi nanghihinayang ako sa cash. Pero mas mahal pa rin yung mga gaming chair. Okay, let's move forward. Yung feet niya, high quality plastic naman. Based sa texture niya. And yung weight, guys. Sobrang bigat. Hindi naman sobra pero malalaman mo na talagang may quality yung item pagka heavy, di ba? So that's one key point whenever you are buying something. Sa mga ganito kasi nagmamatter yung weight, pero sa mga vehicle, mas magaan is mas maganda. Ayan yung ilalim. So dyan ikakabit yung mga wheels. Alright, pasensya na talaga magulo yung kwarto. Now, kunin natin yung seat. Ayan, malapad siya guys. Malaki. Kasyang-kasya dito siguro kahit mga may kabigatan na tao. Oo, kasya dito. Meron nga pala tong footrest. Ayan yung footrest niya. Wait lang. Ayan, so guys, tinanggal ko na siya sa plastic. As you can see, let's move the camera closer. Ayan, mesh din pala siya. Now, ang advantage kasi ng mesh, yung init talagang makakasingaw. So, hindi kayo masyadong maiinitan. Unlike with leather seats, for most gaming chair out there, yun nga, mainit daw siya. Yun yung mga feedback nila. However, the design is really gamery. Parang gamery. Yun yung datingan niya. Dito naman, medyo professional yung dating. And then at the same time, you're working. And you're gaming pala. Ayun. Actually, yung mga gantong itsura, pang minimal setup. Pero yung setup natin, di naman minimal, oh. Magulo. Ayusin natin yan soon. Kasi magulo pa. Kakalipat ko lang din dito sa kwarto. Okay, so meron tayong list ng products nila. I'm sorry. Ito pala yung instructions. Ayan. Medyo napunit na siya pero syempre
hindi naman tayo magrereklamo dahil sa punit ng instructions. Okay lang yan, siguro madali naman itong sundan. May listahan siya ng parts dyan. I think ito yung sa likod, sa bandang puwet. Ito yung headrest. Yan. Mesh din siya guys. Ayan, nakikita nyo naman siguro na malinaw. May ako na siya alisin sa plastic. Ito yata yung gulong. Hindi. Tama, yung gulong siya. Gulong and yung sa tube sa... Nalimutan ko yung tawag, parang tube gas. And this one. Medyo hindi ko pa kabisado. Ito, I'm sure armrest to. Ayan. Armrest. And another one. Armrest. Okay, so guys, to summarize everything, yan yung mga kasama ng buong box. So guys, ayan na, kinuha ko na yung wheels niya. So meron tayong 5 wheels based dun sa manual. I think tatagal siya based dun sa build eh. Tignan nyo mabuti guys. Pinaflex ko siya pero wala talagang ka-flex-flex. Ang solid. Ayos to. Tapos ito na rin yung screws. And yung sabing chassis ata. Ito yung gas lift. Alright, let's do it. Alright guys, naikabit na natin yung wheels. Sobrang dali lang kasi wala ka nang gagamitan ng screw dito. Sobrang dali lang talaga. Ipapasok nyo lang yung bakal na yan, nasa gitna. Itutulak nyo lang siya paloob. Hindi naman siya maluwag, hindi naman siya mahuhulog. And maganda yung takbo ng wheel niya. Napaka-smooth lang. Siguro kung gusto nyo pang mas mapadulas yan, is lagyan nyo ng lubricant yung ilalim or yung sa gitna ng gulong. Nasa inyo na yun. Pero for me, okay na siya out of the box. Step number 2 is insert the gas lift. Ayan. Okay, sige. Let's go. Alright, so guys, ayan. Naikabit na natin yung gas lift and yung mga wheels. Ayan. Sobrang dali lang naman kasi very straightforward lang siya. Actually, toolless na nga eh. Puro tulak na lang yung ginagawa. Ipupush lang. Okay na. So, part 3 na tayo. Step number 3, connect chair cushion and chassis with screw K4. Okay, let's go. Okay guys, so, nandyan na tayo. Nailagay ko na ilalagay pa lang. Gamit to. Tapos, may 2 screw dito. And yung footrest niya, tinanggal ko muna. Kasi medyo sagabal siya kasi bandan dito siya nakalagay nun. Next step natin is ikakabit natin yung rod sa likod ng backrest. Ayan. Makikita nyo guys, sobrang ganda ng backrest niya. Promise. The quality is really good. I think this is nylon. Hindi ko pa sure pero siguro tatanungin ko yung seller. Or baka indicated siya somewhere. Ganda. Okay, so kabit na natin to. Alright guys, update na ikabit na natin yung ano ba tawag dito? Yung rod dito sa likod ng backrest. Yan. And then ito, ilagay na rin natin yung chair. Yan, yung chair mismo na ilagay na natin sa wheel. I mean sa base. Okay. So, ang next step natin is, let's check. Done na tayo dito. Done na rin tayo dito. Then, dito na tayo. Lalagay na yung backrest. Okay, so guys, buo na yung chair natin. So, kung mapapansin nyo, yan yung likod niya. Napakaganda naman, diba? Napakaganda niyan. Yan. Okay, so ito yung headrest. Medyo flimsy pero pwede na. Ito yung hanger. So kung meron kayong gustong isabit dito, towel, ganyan, pwede yan. So umiikot naman siya, 360 degrees. Okay naman, smooth.
Tapos, ito, nag-slide to kapag umuupo ka. So, pag mag-recline ka, ayan. Hindi ko na siya madedemo kasi wala naman akong tripod eh. Hindi ko makikita. Anong masasabi ko dito sa chair na to? Para sa akin yung price, siguro pwedeng-pwede na para sa gantong build. Nalalambutan lang ako sa kanya. Actually, meron akong naging problema. Yung lumbar support niya, ito, nabali siya kaagad. Ayan, makikita nyo. Normal na sandal lang naman yan, napaka-importante nito sa atin, lalo na sa mga gamers and sa mga nagwo-work. So kung walang lumbar support, medyo mahirap. Ang ginawa ko, bumili na lang ako ng lumbar support sa Lazada, pero yun nga, hindi pa siya dumadating. Once na dumating yun, ipapakita ko rin sa inyo. Meron din akong in-order na seat cushion. Ito, sa Lazada rin to. Ayan, dyan yan. Ayan. O, diba? Mas maganda siya and ma-preserve yung yung cushion yung original cushion nung chair. Ayun. So, nagustuhan ko talaga dito yung design. Yan, napakaganda. Yung hangin talagang tatagos. So, press ko siya gamitin. At ang hindi ko nagustuhan is sobrang lambot niya. Hindi yung upuan hindi yung kutsyon. Malambot in a sense na pag sumandal ka, kahit nakalak siya, ayan o, gumagalaw-galaw siya. Pero, ganun lang naman kasi talaga pag ergonomic eh. Hindi ka naman talaga kailangan sumandal. Sasandal ka lang, halimbawa magre-rest ka, kaya ganyan yung shape niya. Yan. Parang naka-incline na siya kaagad, di ba? Kasi ergonomic siya. Ayan. Ayun, so, siguro, feedbackan ko na lang to pag nagamit ko na siya ng 1 month. Ito lang talaga bad trip sayang talaga dito eh. Kinausap ko na yung seller, sabi papalitan daw. Nireport na niya. Sana palitan kasi meron tong 1 month warranty. Sayang naman yung 4,000 pesos kung, di ba? Ayun. Anyway guys, let me know what you think about this chair. Comment down below if may ganito kayong chair and kung anong mga experience nyo. If nagustuhan nyo tong video na to, just like. And if you wanna see more videos like this, unboxing, tech videos, any computer related, yan, subscribe lang po tayo guys. It's a road to 1,500 subscribers. We'll be giving away tech item once ma-reach natin yung 1,500. Pwede tayong mamigay ng Gundam. Alright? Pwede tayong mamigay ng fans. Okay? Hindi ko alam kung ano pa. Pero 1,500 lang guys. Alright? See ya guys. Peace out. Bye-bye.